Welcome to Porla, Bahia. Ayan, may swimming pool. Ayan, this is Porla, Bahia. Muni among room. Muni among room. Mga social si Moy. Ayan guys. So, ito yung room na nakuha namin. Ayan. Meron na siyang may video key. May free na siya. And then ito may bathtub. Ayan, may bathtub. Sama na diha ay shower area. This is shower area. And then this CR. Ayan. And then from here may door dito papasok ng room. Guys, look at the room guys. So nice. Parang luwaga, sobrang luwag. Hoy, mga sosyal. Mga sosyal. Ayaw, B, tulak. B, mamaya na, B. Take ka lang. Wait ka. So, yung bed nila na pull out. Ayan, may pull out bed. Good for 20 packs. Ayan, so char na TV sa room. Walay wifi. Ayan, so ito yung room. Unsa man na diha? Ha? Cabinet? Unsa man na? Emergency exit. Scarlett. Careful ha, mahulog ka. Doon sa bathroom. Ito talag si Arno. Nandiyan. Dire. Tik ka lang kasi. Ito yung palabas door. Palabas sa... Mami, gusto ko ulit muna sa swimming pool. Later, di pa puno. Look at that guys. May floating. So nice in here. Talaga, grabe. Ayan. So, ito yung area namin. Porla, Bahia. Salamat sa among sponsor. Wa pa dire. Ayan. So, yeah. Later, baby. Ayan. Merong 4 tables. Ayan. So, diri mga on. And then, meron ditong kitchen. Ito may mga plants. Tapos, ito yung kitchen, guys. Ito yung, ayan. So, kasama na sa package yung gasol, guys. And stove. And then, may lababo. Ayan, guys. So, nice. Oh my gosh. Merong ref, guys. Look. Ayan. Libre na yung ref. Meron din silang mineral water. Ayan. So, may mga gamit sa bahay. Ay, gamit sa bahay. Ayan, pangluto. Gamay raman na ilang kaha. Ayan. So, guys, so look at ganda. Thank you, Lord. Ayan. Ang ganda dito, guys. So, hi, guys. Welcome to Porla, Bahia. Kami pa lang yung nandito. Good thing, nice good thing. Nindot diri ka nang ni kaslun ka no. Kamu ra ba family? Oh, pwede po. Ari-ari ang video, diba? Nice, as in. Ang ganda dito.
Sulit ang bayad. My God, what you doing? Sino nag-open yan? May bathtub dito, guys. Patayin mo yung sayang. Palalitan tayo. Ang ganda here. Super. So, ito yung area namin. Worth 4.8 something, almost 5K. And then, meron ng malaking rooms. Meron ng mga dining table. Char, payahay man.